Yun, good afternoon mga dre. Ako na lang mag-isa umuwi. Wala si nanay. Nauna na kanina pa, bandang alauna mga dre. Kaya ako na lang muna. Ito yung bag niya, nasa akin. Kasi transfer yung module ng pamangkin ko dun sa amin sa gumot. Kaya dun na lang daw niya kukunin. Yun mga dre, nagmamadali tayong umuwi kasi yun ang ulan. Yun o, makulimlim. Yun mga dre, dito tayo sa sa daan na masupok. Binibilisan natin maglakad para kaya maabutan ng ulan. I'm walking so fast because the rain is coming and the rain is so very strong na. You understand my English mga dre? If you don't understand my English, me also, I don't know understand my English. That's why I love you. Yo mga dre, I'm here again in the cleaning area. Cleaning area. Ito yung epekto ng mag-isang naglalakad. Oh shit. Utot yun, ba't may sumama? Utot pa, ba't may parang sumama? Medyo mainit mga dre. Wala pa naman akong brief. Medyo basa mga dre ah. Ano kaya yun? Utot ba yun o pultit na? Nakapultit ata ako. Medyo basa mga dre. Delikado. Yo mga dre, I'm here na in the rooftop of the mountain. Yo, I'm so tired. Watch out mga dre. I'm here na in Mandoyan, Bulawan, San Fabian. Bulawan, San Fabian is the one of beautiful places. Watch out mga dre. I'm here na in the tree mountain of Bulawan, San Fabian. I'm here in the side of tree mountain. And the road, I'm walking. I'm so lonely. Yo mga dre, I'm here na in the side of tree mountain. You look at the view. Look at the beautiful view of San Fabian. It's so very beautiful mga dre. If you want to go there, you go there. Watch out mga dre, I'm here na. Wow, look at the view. Oh my goodness, it's so beautiful. Nice view and nice fresh air. But the rain is already coming mga dre. The rain is so coming to town. Oh my goodness. Shoutout nga pala kay bro kay Romel Rubio. Yun. Shoutout sa'yo bro. Kumusta ka na bro? Yun, dating kasamahan ko sa Benguet. Shoutout sa'yo bro. Yun. Umuwi na siya sa kanila kasi pinauwi na ng asawa. Babaero kasi.
Joke lang bro. Shout out sa'yo bro, kumusta ka na dyan? Long time long nose. Yun mga dre, malapit na tayo. Kunting English na lang kakauwi na tayo. Yun, binibilisan natin yung paglalakad kasi dyan na yung ulan, baka maabutan tayo. Medyo malakas yung ulan mga dre. Pa-shout mga dre. Malapit na. Malapit na akong malumpo sa kalalakad. Okay lang mga dre. Exercise pangpatibay ng muscle sa paa. Yun nga mga dre, wash out, malapit na tayo. Kunting lang, kimbot, makakarating na din tayo sa bahay. Yun o. Yun nga mga dre, yun, pababa na tayo. Ito yung daan, daang papunta sa bahay. Yan, pababa na tayo mga dre. Sa wakas, malapit na. Uhaw na ako mga dre, wala akong dalang tubig. Kapit na mga dre, kunting lang, kunting kembot. Yun nga mga dre, dito na ako sa bahay, kakauwi lang, sobrang pagod. Yun, sana nagustuhan nyo yung English ko. Ang galing ko mag-English. Ka, buyam, hindi ka buyan, bisakag ta ukal-ukal ba? Mga dre, inulit ko, shoutout nga pala kay Ramil pa yung pangalan do, hindi Romel, kay Caramel. Yun, shoutout sa'yo. Magpakabait ka na, huwag ka nang bababae ulit para hindi ka na mahuli ng misis mo. Yun, yun mga dre, thank you sa lahat, thank you sa pagsama. Yun, magbi-brief mo ako kasi wala akong brief. Naligo ako doon sa Inmalog Norte, doon ako naligo kanina, wala akong brief, kaya mag-brief muna ako. Yun mga dre, yun, naglalakad ako kanina, nagtitiwatiw yung ukal ko na naman. Yun mga dre, thank you sa pagsama at thank you din. Sana supportan nyo pa rin ulit. Panoorin nyo lahat ng videos ko. Thank you! Yun, hanggang dito na lang mga dre. Bye-bye! I love you! Oh my goodness! Woo! Shoutout nga pala mga dre sa kapatid ko. Good luck sa'yo. At sana maging maayos yung panganganak mo, kapatid. Yan, malapit na mga anak yung kapatid ko mga dre. Babae yung anak niya. Congrats sa'yo kapatid, at ingat kayo dyan. Shout out sa'yo, saka dyan sa ate ko, Ate Lynn, sa kapatid ko kay Ann, lahat. Thank you at bye bye ulit. Mabisabo, bye bye.